Yang gipahulam-hulam. And kadito sa XRM, di man mo ma-stretch yung tail. Although, magka-practice yung semi-manual man sir na siya, no? So, semi-automatic ba? Tawag nila. Hello mga bay, mga inday, mayang gabi diha. So it's our first time driving our motorcycle, no? Sa gawas. Diri ra ko nagtuyok sa ato. It's a Honda PCX 160. So it's gonna be first time for us using this outside. As you can see, 57 kilometers pa atong nadagan, and kaning nga gas actually use katopang free sa palit na to sa motor, no? This was bought last November 2024. I just learned driving a motorcycle this month as well, and nagpractice ko pa to yung kaning PCX po nako dire sa amo kaya dako man dire mura mi siya compound. And well, kuyugi ko ninyo as I try to drive our PCX. It's late at night. We're going out sa pharmacy para magpalit og tambal. Kuyugi ko ninyo, let's try to see if how things are. Hopefully wala yung mga bulyaso, wala dako whatsoever. And I think we need magpagasolina kay wa na gitay karga. And here we go, main road. So wow, so it's so nindot dili kay sa padaganon sa main road kung nagdito ra jud ko nagtoyo clear sa ano. And it's very different kay nakata diri sa main, nindot kay siya diri magdagan aritagi sa highway 77 ug suway. Alitas ngit-ngit kay wa ba tayo uwarog CR. Complete pa. Oh no. So, ita sa suga. So, pohon ato ning reviewon ng motor if nagamit na nato siya sakto, no? Kung nanata sa pila na nato 1 month na siguro ka pinato nagdagan sa highway. For now, wala pa tayo uwarog CR. Mga bayo mo, we're not gonna review this kay sa great idea get how this work, how my motorcycle behaves or how the scooter behaves on the road. Although nagpractice ko drive sa motor, I was taught by my cousin, and ang among gipraktisan was a XRM, an old XRM. I don't know unsa ng XRM, Honda man siguro na siya, no? Comment lang mo guys down below kung Honda na siya. Actually beginner pa jud kay ko sa pagmotor, not that kuan pag sito sa pagmumotor, but sito na sa cross musig dengan dagas karsada because I drive a 4-wheel vehicle. Nagmotor lang ta because kind of like the freedom, no? Murag ingon because sila midlife crisis ko, no? Tinuod maka comment sa down below if that's true, if you think midlife crisis is true. But I really think so kay kung makakita ka sa YouTube, daghan kayong tao nga edad og 40s, 35 until 40s buying adventure bikes. And stereotype pa ng mga nagpalit og adventure bikes, they say nga katogoro ng nag midlife crisis nga mga lalaki, pero I don't think nag midlife crisis ko, no? Because I'm still raplin town kay mga ligid ka paakon sa tikaron. Pinakay na si Roan yung mga brand mga hinday. So again, no, so saying, malipat ko basta na ko yung mamakitaan, pero dili sa siguro midlife crisis. Pero balikan na itong motor. It's my first time nga magpadagan nga layo gyud nga nasa road. It's quite nice na limot kog pagasolina. But anyway, I think okay pa mi. Mutan ako sa mga owners diha og PCX ba. If kanang manghutdan na taggas, naabay siya yung murag reserva or magkidlap-kidlap ba ni siya or something like that para sa sakyanan. Comment ko na mo balihog if you guys can tell me kung nana pa sa ako ang PCX if gamay na lang na nasa reserva atong gas. But I don't think magpagas siguro ko karon basin mo puhon ka na. I was thinking magbutig pero ako sa ginang motor. I mean na koy OR or CR because for now nga wala pa lisod ka ayos tanan, walay OR CR ay maglakaw-lakaw ta. Hadlok kita tag police, HPG o LTO magtago-tago ta. Pura taog ipa-deport ni Donald Trump ba? Oh no! I think gaan ra siya. First na kung tuon gid aning motora, mga hinday, mga bae. Ito sa mua, bugat ta joy ko. Bugat gid siya.
I thought di gid na ko mada nagmahay gud ko. I was thinking anong wa ko makuhag click or boardman man ang gana. Kay gaan ra. Now, napadagan na nako siya gyud. Na nako sa highway. Okay raman day. Di man siya bugat. Hopefully walay nag-atang diha sa tomboy. My God, na ba kay nang-atang diha LTO or HPG or police wala nang sa town. So balikan sa akin one way ra day ni dire no. Yeah, eventually so di man we'll see. Hopefully wala, fingers crossed na yun. Okay, yan na kay Arira ba left turn. Hindi ko gusto magbabagbag siya ng pabangan. Okay. Okay, para ba ta mahaniti kay mo motor? Hindi na tapatoragas. Not that good fun using our motorbike. So, we'll see. So, hapit tas na 7-Eleven kay inipalito na ko misis. Which is mo yung cameraman right now. After that, Parmasita, and then we're gonna head home. So hopefully all goes well. Wala argiday ikuan. Police na ganyan may kanina. So tas 7:11. Okay, 7:11. All right. Okay, we're heading home now, mga bay, mga inday. Paingon na kita uli kuman na sa tuwang lakaw sa pharmacy. Sorry, wala lang tamo gipakita kay Morglangay, joke sa nando gito kay. Taas ka naglinya dito og 7-Eleven, ya dito big pharmacy. So nothing important to see, but fairness nindo siya kay ma-stretch magid na ko di akong tiil. Gamit man di kaning pag-stretch sa tiil no kung magmotor pa. Karon lagi na ko siya ni-realize, of course, karon pa siguro ka motor gid nga lami di kay I was again no, akong ingon I was nag-practice ko, ang akong practicean is XRM sa gagaw. Ay akong gipahulam-hulam. And kadito sa XRM di man mo ma-stretch yung tiil. Although, makapractice yung semi-manual man sir na siya, no? So, semi-automatic ba? Tawag nila. So, makapractice gini mo bayo ang pagkuhan. Pag-hatak-hatak sa timing ba? Sa pag-change gears. But, pero, in fairness kanni, sa sex very nice kayo, stretch ako tiil. I would dare say, almost as comfortable as driving my car. Asayahay sa freedom it gives me. So yes, plus the fact barato, pilarigas, pag-iday ko kapagas is ginikidlap na lang kaya di magyapon pa na ako mapadagan. Kaya again no, the issue that we have already kay pagit mo gawas atong OR and CR patay OR and CR, so issue di pa tagagawas. Anyway, thank you so much mga bay, mga inday sa pagkuyog sa atong biyahe no tonight, and hopefully you enjoyed our short trip. Please like, subscribe, leave a comment sa akong mga istorya ganiha. If you have any reactions, ay alam ba ilan talihog. And remember, one ride, one catch, one bite at a time. Thank you so much sa inyong panahon mga bay, mga inday.